So, kapag klinik ko ang switch ng turn signal sa kanan, normal siya. Pero pagdating sa kaliwa, rapid ang blinking ng turn signal. Alamin natin kung bakit ganyan na nangyayari. Dito sa likod, buhay ang bumbilya. Nagbiblink siya, mabilis nga lang. Dito sa harapan, hindi siya nagbiblink. Kaya bubuksan natin itong bumper lights. At kung papansinin ninyo, meron siyang sealant. Yan, yung itim na yan. Sealant yan. Ang dahilan nito ay dahil hindi na po kumakapit yung pinagkakabitan ng tornilyo nito. Kaya ginamitan na lang ng sealant. Tatanggalin muna natin yung sealant na yan para matanggal natin itong bumper lights. Okay. Maitim na yung bumbilya. Sabihin kung dito na siya. Bibili muna tayo ng bumbilya. Pundido na siya. Okay. Ito na yung bagong bumbilya. Okay, susubukan muna natin. Okay, so ito ay merong 4 locks, 4 na lock yan. Yan, magkakaiba ang size niyan. Ito, isa ay yun. So dito rin, meron ding 4 na papasukan. Magkakaiba rin ang sizes niyan. Sige, so ipapasok natin. So yan ang pambutas. Pambutasan nito.
slant. Slice niya slant. Hindi diretso. Okay, so patitigasin mo natin ito ng 2 minutes bago ko bitawan. Ayos na.